Hello my lovelies, my Jazzy Peeps, welcome back to my channel. So happy to visit again one of my favorite luxury brands, Dior, and let's check out the fall collection. This one, how much yung mga ganito? This one, Ito maganda rin. 245,000 po. That's nice. Super nice. Bagay ito nga sa outfit ko eh. Yes po. Oh, diba? Super nice. Ang ganda nito. Kasi yung Houndstooth eh, no? Yes po. Yung ano. This is the bobby bag. This is the book tote. Yes po. Yung leg size. How much na yan? 175? For this one, ma'am, 200. Bakit? Eh kasi large. 215, ma'am. Yes po. Tsaka mas mahal pag ano, yung design. Ah, 215? Yes po. Tapos this one, This one is Baby Dior. Medium size. 295,000. mahal na. Yung weight Ganyan. for this one. Dior Essential. That's nice. Yan yung ano, hindi 275,000. 270. Yes. Wow. Yes po. Diba? Actually, yun ang gusto ng iba, ma'am. That's Gusto ko talaga kasi nice. yung That's brand ko lang nice. masyadong Okay. Oh, check out. gusto ko yan. Check out. Notebook lang pala bibilhin eh. Ang ganda! They have a notebook here. I love it. Super nice. Alam mo naman, I love notebooks. And they have these candles. Diba? Meron na sila dito. Anong tawag sa shoes na to? Ay, ang ganda nito. This is so nice. How much to dear? Anong tawag dyan? Ang ganda. Bago ng Dior. This one also. This is new, no, Ian? Yes po. That's so nice. Ayan, ang ganda. Ito ba yung ano yan? Dior one sneakers. How much yun? 66,000. 60. Ang ganda naman ito. This is nice. Ito din, fall collection din to. Yes po, mga fall yan. Wow, this is so nice. Ito dear. Parang ganito yung school shoes ko noon. Pero hindi Christian Dior. Greg shoes. Ang ganda ng maroon. So nice. This one is 69 yun, ma'am. 69. Tapos yung mga ganito, mga 50 plus pa rin? Or ano? The same? Ang ganda. 59 pesos. O, mga ganun nga. Oo, this one. Look, oh. Glittery. Mga almost 70 to. 84? 84? Yes po. So, same nito, 84. Yes po. Ito yung gusto ko dito. That's Dior Addict ba to? O hindi? Dior Act. Dior Act. Yes po. Yung mga D-Way slides nyo, same pa rin, 55? 44,500. 44,500. Tapos itong D-Way heel, Yung deal natin, ma'am, is 54,000. 54. Yes. Diba? Hindi lang ako naka... Ay, wala na yung giraffe. Wala naman. Kasi autumn na. Dati sa full Ay, parang kakulay ako dito. Ito, yung bagong collection. What do you call this? Zodiac. How much yung mga 295? Meron din po, ma'am. Ang ganda.
O, diba? O, ano? May skirt and to. O, anong difference? H&M yun sa akin. So, ito yung ang ganda nito, dear. Oh, this is so nice. Mag-iisa lang to. So, isang size lang. Sayang yung may giraffe. Hindi ako nakapagpa-picture mo. Nice. Of course. Ganda oh. So these are the bags. Ay, ang cute mo. Super nice. This one, I love to get this. Comfy daw. For men siya, but I love it. Ang nice ng shoes. Oh my God. Ang ganda ng mga shades. Hira din natin. Ay! Ang cute naman ito. This is so nice. How much is that? Ano malalagay natin dyan, Ian? Ano lang? Ian ba? Ian. Iyan po. Ano malalagay na? Ang cute. Magkano yun? Cards, ma'am. Cards? Mga first class. Oh my Lipstick. God. It's so nice. Sir, let's magkano ito? Micro. 150. Pero they have a bigger one na ganito. Mini naman. Yung mini. Pero sa itong color, wala tayo. Ay, ganito yung gusto ko. Pero pwede ka mag-pre-order ba? Ang nice. This is 64,000. Super nice. Houndstooth is the game. So like this one. Ganda rin yan. They have na here the mini. 42. Tapos itong bag na to, mini ba to micro? Nano? Micro. Ay. Ito messenger bag to. Bucket hat. Mga bucket hat nyo how much na? 40 bucks. School, magmalaki na ako. 140. 50k na lang po. Oo, 140. 50,000. Ito, 44 din. Ang ganda. Kaya lang parang pag mainit, parang hindi ako nakikita ko yung oblique. Hindi mo makita. Nakikita ko yung oblique. So pag wala si Eric, Erica and Eric,
will not be around, si Ian, hanapin nyo. Yan, si Ian will assist you. Yan, siya nag-a-assist sa akin ngayon. Ang ganda. Soda. Ay, ito yung mga micros. Ang cute nila. Micros. Cute. Anong tawag? May tawag diyan eh. Opo. This is nice din. Need your Caro Tulip bag. Tulip bag? Yes po. Caro din siya, no? Sa line ng Caro. Yes po. 140,000. 140,000. Ito, nice din to eh. Kung ako, start with this bag. Diba? Ito kasi parang mura siyang style. Oh, at least to, may ano to eh. Ito, wallet on chain to, pero at least, this is so nice. Tingnan mo nga ito, Ian. Magkano to? Yan, maganda guys. Makakart mo sa nag-increase. Ay, ano to? Nag-increase na? This one. Nice. Wala na yung makukulay yung bag. Yung Bukto, yung Rivera. Oh, Rivera, wala na. Nagkaroon kayo ng budget. Ito yung gusto ko to. How much to? 200 plus lang pa. 305. Ay, tumaas na. Yes. 260 lang. Diba? So, yan. Nasa bucket list ko yan. This one. Ay, ang cute na no. Nakakaloka. Bling, bling. Super. Ito, kaya lang to may lalagyan na. Mahal na to. Ay, ang cute. Mahal to. Kasi yung Dior Rivera na blue, pink, and orange. Ay, nakita niyo. Kasi nakabukas yun. Hindi, sa ano lang, website. Ang cute. So, same lang siya. Ito lang yung lalagyan ng isa. Opo. Eh, pero parang mas shine ito. Mat yung isa. Yung isang matte. One is 53,000. Kasi may bag, tas water bottle. So again. This is 71, then this is 53. Dun tayo sa Dior Rivera talaga. This is Dior lock case for men. Ang hirap lang. Hirap nga. Mahirap pag-open yata. Hindi na natin. Ay, ang ganda. Yan yung mga ano talaga. Yung mga, parang siyang Goyard, no? Magkano yung ganyan? Parang Goyard yan, no? Cute. This is so nice talaga. Sometimes kasi May mga saddle bag din tayo, sir, which is mga classic na. Ito po, sir. super nice. Thank you so much, Ian, for assisting me. Wala kasi si Miss Erica at saka si Eric. Siya nag-assist sa akin. So if ever wala si Miss Erica and Eric, just look for Ian. Yeah, super nice, Ian. Thank you again, dear. Bye-bye. See you soon. Gusto ko talaga to. So, my lovelies, my Jazzy Peeps, it's unexpected kasi I'm not supposed to vlog Dior, but I have to vlog it as requested by the SAs. So, kaya quick vlog lang. Yeah. So, stay tuned for more luxury fashion vlogs, okay? As always, remember, stay safe, stay healthy, stay gorgeous. Mwah! Black top, big t-shirt, Billy. Watch on my wrist, but I want that dime. Niggas talk crazy when I pull up
up in sight. How high? Bring that shit back, bitch, I'm stylish. Laptop.